Ito impact drill na Bosch 16RE, nabuksan na ng may-ari. Tingnan natin kung ano yung problema nito sa loob, ba't di na daw gumana. Tsaka natuyuan na siya ng grasa. Mamaya lalagyan ko to ng grasa para hindi siya makalbo yung gear niya. Ito yung pinakaloob niya, yung Bosch na 16RE. Nabuksan na to ng may-ari, kaya wala na yung wire, nakabaklas. Ito yung switch niya. Ayun, na yung may butas na natanggal na yung pinakakabitan ng terminal. Iba na rin yung yan, parang hindi na pumipitik. Palagay ko switch na to. Tsaka na putol na yung lagayan ng terminal sa kabila. Papalitan ko na lang to ng bago. Check natin siya gamit tayo ng digital tester na nakalagay sa diode symbol. Check natin sa pumapalo naman yung tester. Check natin. Ayan, kumukonect siya. Connected yung mga armature carbon nya. Ito, napalitan ko na yung terminal nya. Ito, papalitan ko na rin ito ng bagong switch. Ayun, yung nakakabit na yung terminal nya.